ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Likas sa bawat relasyon ang magkaroon ng hindi pagkakaintindihan. Ikaw kabarangay, ano ang huli ninyong pinagtalunan ng partner mo? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig sa programa ninyo. Ako nga pala si Felix at sana po ay mapili po ninyo ang sulat ko. No girlfriend since birth po ako. Noong estudyante pa lamang ako ay palagi nang sinasabi ng mga magulang ko na pwedeng maghintay ang love life at mas mahalagang unahin ang pag-aaral. Kaya naman mula high school hanggang college ay talagang pag-aaral lamang ang inatupag ko. At noong nagkaroon na ako ng trabaho at sarili kong pera, naisip ko ring mag-focus muna sa career at huwag munang pumasok sa isang relasyon. Pero nagbago ang lahat nang makilala ko si Ciara. Magkaiba man kami ng kumpanyang pinagtatrabahuhan, nasa isang building lamang kami kaya madalas kaming nagkakasalubong sa elevator. Doon po nagsimula ang mga simpleng kwentuhan namin. Maganda siya at spoken kaya hindi na rin nakapagtataka kung bakit nagustuhan ko siya. Mula sa simpleng usapan na uwi yon sa pagdidate, hanggang sa kalaunan ay naging kami at nagsimula na rin kaming manirahan sa isang apartment. Masaya ang relasyon namin sa simula, Papa Dudut. Pero habang tumatagal ay may mga napapansin na akong kakaiba sa kanya. Unang beses ko itong napansin noong magkasama kaming sumasakay ng jeep at abala sa paggamit ng cellphone ko, Papa Dudut. Ayos ka lang? Ba't mo naman naitanong? Kasi pansin ko na parang bigla ka natahimik simula na sumakay tayo dito sa jeep. Huwag mo ako intindihin, Felix. Okay lang ako. Sigurado ka ba? Oo nga! Paulit-ulit ka naman eh. Pambihirang traffic to, oo. Babe, konting tiis na lang. Dapat kasi nag-taxi na lang tayo eh. Para at least hindi man lang tayo pagpawisan. Pero di ba napagkasunduan na natin na magko-commute tayo ngayon para mas makatipid? Tipid nga, pero ako naman tong napeperwisyo. Wisit. Sandali nga lang. Ano ba ako sinusungitan? May problema ka ba? Ay naku, Felix. Imagination mo lang yan. I mean, wala naman akong dahilan para sungitan ka, di ba? Alam kong hindi ka okay. Kaya sige na, sabihin mo na sa akin. Ano ba talagang problema mo, ha? May nangyari ba sa trabaho? Huwag mo na ako pag-aksayahan ng panahon, Felix. Ayoko namang makaabala sa'yo, no? Ang mabuti pa, kausapin mo yung kachat mo sa cellphone. Kasi mukhang kanina ka pa abala dyan sa pagsa-cellphone mo eh. Ano? Yan ba dahil na kung ba't ka nagagalit? Congratulations! After 5 years, nahulaan mo rin. Galing mo! Babe naman, hinaan mo nga yung boses mo. Ang daming tao nakakaya. Sa ibang tao nahihiya ka, pero sa akin hindi ka nahihiya. Ano ba, kumalma ka nga lang. Saka puro work-related itong inaasikaso ko sa cellphone ko. Talaga lang ha. Oo nga. Kanina ko pa kaya sinisilip yung cellphone mo? At kanina ko pa napapansin na parang may kachat ka na babae. Ka nga mag-isip ng ganyan. Katrabaho ko yung kausap ko. Ganyan ba ka-importante ang katrabaho mo at kailangan mo siyang i-chat habang magkasama tayo? Ano ka ba? May tinatanong lang sa akin yung tao tungkol sa trabaho. Galing mo magpalusot ha. Pero sorry ka na lang kasi hindi ako tanga gaya ng iniisip mo. Oy, hindi ako nagpapalusot. Ikaw na rin yung may sabi sa akin na kanina mo pa tinitignan tong cellphone ko, di ba? Kaya dapat alam mo rin na wala akong ginagawa na dapat mong ikagalit. Nako, mali ko ba kung kabit mo pala yung katrabaho mo? Uy, ano bang kailangan kong gawin para lang paniwalaan mo ako? Patingin ako ng cellphone mo. Seryoso ka? Mukha ba ako nagbibiro? Ito. Wala ka mahanap dyan kasi nga wala akong ginagawang masama.
So ano, okay na tayo? Naniniwala ka na ba sa akin? Huy, Oo na. ito naman. Huwag mo na akong sungitan, please. Alam mo naman na mahal kita, di ba? Tatawa na yan. Di ba? Mas maganda ka kapag nakangiti ka. Iyon na siguro ang unang beses na napansin kong may pagkasilosa si Ciara. At aaminin ko na medyo nagulat at nainis ako noong una, Papa Dudut. Pero kalaunan ay naintindihan ko rin siya. Tutok kasi talaga ako sa cellphone habang magkasama kami at alam kong hindi rin maganda sa pakiramdam ng isang tao na parang mas inuuna ang phone kesa sa kanya. Kaya naman simula noon ay pinangako ko sa sarili ko na tuwing magkasama kami sa labas ay babawas-bawasan ko na ang paggamit ng cellphone at ibibigay ko ang buong atensyon ko kay Ciara. Kasi gusto kong maramdaman niya na mahal ko siya at seryoso ako sa relasyon namin. Pero isang araw habang pareho kaming nagse-cellphone ni Ciara sa apartment namin dahil pareho naming day off noon, may napansin akong isang bagay na talagang kinagulat ko. Hindi yon pangkaraniwan at bihirang mangyari. Kaya agad akong kinabahan at nagtaka. At dahil doon ay nilapitan ko si Ciara at ipinakita sa kanya ang napansin ko, Papa Dudut. Ano yan, babe? Halika nga muna rito, mapapakita ko sa'yo. Mamaya na. Sige na. Kulit mo naman eh. Saglit lang to, promise. Storbo ka naman eh. Kita mo naman na nag-i-enjoy pa ako sa pinapanood kong movie, di ba? Sorry na. May gusto lang ako ipakita sa'yo. Medyo nawiwirdoan lang kasi ako sa nangyayari sa social media account ko eh. Bakit? Ano ba kasi nangyari? Tignan mo tong number or friends ko. Oh, ano meron? 800 na lang yung friends ko. So? Babe, 830 yan dati. Nakakaloka ka naman, babe. Seryoso, inistorbo mo yung panonood ko ng movie para lang sabihin sa akin na bumaba yung number of friends mo. Pero, di ba ang weird? Ba't ang daming nawalang friends? Ay nako, sigurado ako may explanation yan. Wait nga, Oh, anong ginagawa mo? i-check ko din yung social media ko. Baka mamaya nagkakaproblema rin tong account ko. Ay, confirmed. Glitch yung nangyayari. Tingnan mo, bumaba din ang number of friends ko. Seryoso? Oo. Patingin nga ako ng phone mo. Oh, eto. Tingnan mo, nasa 300 yan dati eh. Oh, O ngayon, 296 na lang yung online friends ko. bakit kayo nagkakaganito yung mga account natin? Gaya nga nung sinabi ko sa'yo, may nangyayaring glitch. Malay natin, di ba? Baka may sira yung app o website nila. Sa dinami-dami ba naman ng Pilipino na may social media? Hindi na nakakapagtaka kung nagugulo na yung mga social media websites, no? Sa bagay. Or, posible rin na may mga friends tayo na nag-deactivate ng social media account nila, kaya mas lalong bumaba yung number of friends natin. Kaya love na love kita eh. Bakit? Kasi hindi ka lang maganda. Matalino ka pa. Ay, nako Felix. Oo nga. Tigilan mo ko ah. Hindi na uubra sa akin yung pagpapakyut mo. I love you, babe. Sorry kung inabala ko yung panonood mo ng movie, ha? Okay lang. I love you too. May kailangan ka pa ba sa akin, sir? Wala na po. Pues kung ganon, babalik na ako sa panonood ko ng movie kasi nabitin ako eh. Sige. Napansin ko na parang may kakaiba talaga sa social media account ko kasi habang tumatagal ay unti-unti at tuloy-tuloy na nababawasan ang number of friends ko. Sobrang weird nito para sa akin lalo na't babad talaga ako sa social media at kabisado ko halos lahat ng detalye ng account ko. Kaya habang tumatagal ay mas lalo akong naguguluhan kung bakit nangyayari yon. Dahil hindi na ako mapakali ay nag-research ako online.
Pero ayon sa mga nabasa ko ay wala naman daw glitch o system error. Ang mas kinagulat ko pa ay parang kami lang ni Shara ang nakaka-experience ng ganitong klase ng issue sa mga social media account namin. Kaya naman noong una ay pinilit ko na lamang isipin na baka may ilang friends lamang ako na nag-deactivate or nag-delete ng kanilang mga account. Kaya patuloy na bumababa ang bilang ng online friends ko. Siguro ganun lang talaga ang buhay, may mga bagay na unti-unti na palang nawawala nang hindi mo namamalayan. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kung noong una ay mga online friends ko lang ang nababawasan, sumunod naman ay pati ang mga pictures sa cellphone ko ay napapansin kong bigla na lang nawawala. Doon na talaga ako lubos na nabahala, Papa Dudut. Kasi wala naman akong pinagsabihan ng passcode ko at wala akong maalala na may binura akong picture. Kaya naisip ko na baka may nang-hack na sa cellphone ko. At dahil dito ay minambuti kong palitan ng passcode at passwords ng mga accounts ko para makasigurado na wala nang ibang may access kung sakaling may hacker nga na nakamasid sa cellphone ko. Tinakpan ko na rin ang front camera ng cellphone ko para masiguradong hindi ako makikita ng kung sino man. Pero ang hindi ko lubos na inaasahan ay malalaman ko rin pala ang sagot sa lahat ng kinakatakutan at pinoproblema ko sa mas lalong madaling panahon. Babe, tapos na ako dito sa CR. Pwede ka na Sandali lang. Ba't ako mo yung cellphone ko? Kasi may tumatawag sa'yo kanina. Kaya kinuha ko kagad yung cellphone mo. Baka kasi importante eh. Pero wala naman ako narinig na may tumatawag, di ba? Sobrang lakas kasi ng shower mo kanina kaya hindi mo marinig. Siguro. Akin na yung cellphone ko, babe. Tignan ko na lang kung sino yung nag-miss call sa akin, ha? Tatawagan ko na lang yung nag-miss call sa akin. Baka kasi importante. Akin na. Eto. Device locked. Too many passcode attempts. Ba't ganito to? Sinubukan mo ba buksan tong cellphone ko? Ano kasi, babe? Nagloloko yung phone mo kasi aksidente kong naupuan yan kanina. Sorry ah. Pero di ba sinabi mo sa akin na may nag-missed call sa akin? Shara, may hindi ka ba sinasabi sa akin? Ano ka ba naman, Felix? Wala, no? Alam mo yung ayaw ko sa lahat? Yung nagsisinungaling. Kaya please lang magsabi ka sa akin ng totoo. Ang kulit mo naman eh. Sinabi na ngang wala, di ba? Ikaw nga tong may ginagawang kaduda-duda. Ikaw pa ngayon tong galit. Kung tutusin, kasalanan mo rin naman lahat to eh. Oh, ano ibig mo sabihin? Kaya ako lang naman pinapakialaman yung cellphone mo kasi buwisit na buwisit ako sa mga babaeng kachat mo. Sandali nga lang. Ang ibig mo sabihin, sa lahat ng to, may access ka sa cellphone ko? Shara, sagutin mo ako. Paano ka nagkaroon ng access sa cellphone ko, ha? Ni minsan hindi ko binigay yung passcode ko sa'yo. Di naman kasi mahirap hulaan yung passcode mo eh. Birthday mo kaya yung ginamit mong passcode dyan sa cellphone mo. Pero wala ka pa rin karapatan na i-invade yung privacy ko. Shara, sumusobra ka na, ha? Bakit mo ba ginagawa to? Ha? Ni minsan hindi ko naman pinakailaman yung cellphone mo, di ba? Pwes, kasalanan mo to. Kasi ikaw tong nagbibigay sa akin ng dahilan para pagdudahan ka. Paano ba naman kasi? Ang dami mong pictures na may kasamang babae. Kaya napilitan tuloy akong i-delete yung iba kasi nabubwisit lang ako tuwing nakikita ko yung mga picture. So ikaw yung dahilan kung bakit bigla-bigla na lang nawawala yung mga pictures ko, tama? Klasika. Sabihin mo nga rin sa akin, Shara. Ikaw rin ba yung dahilan kung bakit bigla-bigla na lang nawawala yung mga friends ko sa social media? Yung mga babaeng kinaiinisan ko lang naman yung binablock ko sa account mo eh. Ba't mahirap na hirap kang pagkatiwalaan ako? Babe, may tiwala ako sa'yo.
Pero sa mga babaeng kachat mo, wala. Yung mga babaeng tinutukoy mo, lahat yun, mga kasama ko sa trabaho. Yung mga pictures na pinagbubura mo, lahat yun, pictures ng team building namin. O bakit? Masisisi mo ba ako? Kasama mo pa rin naman yung mga babae sa mga pictures na yun eh. Shara, group pictures yun! Mapag-group picture man o hindi, andun pa rin yung mga babaeng kinaiinisan ko. Alam mo, pagod na ako. Grabe. Napaniwala mo ko na naglolo ko yung social media account ko, pero yun pala, kinokontrol mo na yung bawat galaw ko ng pailalim. Para saan pa at nobyo mo ko? Kung hindi mo rin naman pala ako pagkakatiwalaan, ha? Alam mo, wala akong maisip na ginawang masama sa'yo para pagdudaan at traidorin mo ko ng ganito katindi. Sigurado ako na kapag hindi kita binakuran, darating ang panahon na may malanding aali-aligid sa'yo. Ayoko ng kahati, Felix. Kaya umayos ka. At sobrang na-stress ako ng mga panahong yon, Papa Dudut. Hindi ko talaga matanggap na nagawa akong traidorin ng sarili kong girlfriend. Pakiramdam ko ay nagmukha akong tanga dahil naniwala ako sa lahat ng kasinungalingan niya. Dahil doon ay ilang araw kaming hindi nagkausap. Pareho naming piniling manahimik at iwasan ang isa't isa, Papa Dudut. Hanggang sa isang araw, hindi ko na kinaya at kinausap ko na si Shara. Kahit galit na galit pa rin ako sa nangyari, aaminin ko na mahal ko pa rin siya. Handa akong bigyan siya ng second chance para sa akin at normal lang naman sa isang relasyon ng magselos at maging overprotective paminsan-minsan. Nagkaayos din po kami matapos namin pag-usapan ang lahat at nagkasundo na hindi na niya gagalawin ang cellphone ko. Pero makalipas ang ilang araw, tandang-tanda ko pa na day off noon ni Shara. Habang ako naman ay may pasok pagkatapos ng shift ko, ay nagpaalam sa akin ang supervisor ko habang samay kaming palabas ng building. Pero ang hindi ko namalayan, sa mga sandaling yon ay may nakamasid na pala sa akin, Papa Dudut. Shara? Babe, anong ginagawa mo rito? Huwag mo kong ma-babe ha. Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo, bakit hindi mo sinasagot yung cellphone mo, ha? Sorry, pero nakasilent kasi ito eh. Alam mo, sa totoo lang, gigil na ako dyan sa cellphone mong yan eh. Yung lintik na cellphone na yan ang punot dulo ng mga problema natin. Sandali nga lang. Ba't ba ang init na naman ng dugo mo, ha? Bakit mo pinagdidiskitahan na naman yung cellphone ko? Kasi dyan nakasave lahat ng messages at pictures ng mga babaeng kalandian mo. Ha? Pinuntahan mo ako dito para lang makipag-away? Ano? Please lang, wag ngayon. Katatapos lang ng shift ko. Pagod ako at gusto ko nang umuwi. Hindi ko intensyong makipag-away sa'yo, Felix. Pero sa nakita ko kanina, deserve mo talaga to eh. Ba't mo ako sinampal? Ano naman bang ginawa ko? Ang kapal ng mukha mo para magmaang-maangan. Sino yung babaeng ngiti ng ngiti sa'yo habang papalabas ka ng building, ha? Ano? Sinong babae? Umamin ka na! Kitang-kita ko kayo kanina! Sarah, Diyos ko naman, yung nakita mo kanina habang papalabas ako ng building, supervisor ko yun! Pues hindi ko siya gusto. Pwede ba tigil-tigilan mo muna yung pagiging selosa mo? Wala namang ginagawang masama yung tao! Anong wala? Kung makatingin siya sa'yo, ang lagkit-lagkit. Halata sa mga mata niya na inaakit ka niya. At ikaw naman, nagpapalandi ka rin. Hayop ka, napakalandi mo. Utang na loob, nagkataon lang na sabay kaming lumabas ang supervisor ko. Nagbabay lang yung sa akin. Ano bang masama dun? Bakit? Kapag nagbababay ka ba, kailangan nakangiti at parang nagpapakyut? O so anong gusto mong gawin niya, ha? Sumimangot o umiyak habang nagbababay siya sa akin? Ha? Sarah naman, kakabati lang natin. Ba't mo kailangan sirain yun, ha? Hoy, hindi akong sumisira sa relasyon na to, ha? Ikaw ang dahilan kung bakit ako nagkakaganito. Alam mo, paulit-ulit na lang tayo, ha? Sa totoo lang nakakasakal ka na. Pwes, kung naghahanap ka ng sisisihin, humarap ka sa salamin. Ano pa bang gusto mong gawin ko? Ha? Paano ko mapapatunayan sa'yo na wala akong ginagawang masama? Simple lang.
I-block mo yung supervisor mo sa social media. Sarah, mag-isip-isip ka naman. Hindi ko pwedeng gawin yan. Trabaho ko yung nakasalalay rito. Kaya ka magpapalandi sa Bruhildang yon kasi nga naman, trabaho mo yung nakasalalay, tama? Makita mo kami kanina, di ba? Oo. Kung ganon, ba't di mo siya nilapitan tsaka sinugod? Nang sa ganon, matuldo ka na yung paghihinala mo sa akin. Kasi wala namang kabit na aamin sa pagiging kabit niya, di ba? Pero huwag ka mag-alala, Felix. Kasi kapag nakita ko pa kayo na magkasama ng babaeng yon, baka hindi na ako makapagpigil. Kaya wag na wag mo akong susubukan kasi iba ako magalit. Oo, iba ka nga magalit eh. Wala ka rin sa lugar kung magalit. Kung inaakala mo na iiyak lang ako sa isang tabi habang nakikipaglandian ka sa ibang babae, pues nagkakamali ka, Felix. Hindi ako ganong klaseng babae. Kayang-kaya kong makipagbardago lang kapag nararamdaman kong inaagrabyado ko. Naaagrabyado ka pa pala sa ugali mong yan. Oo, bakit? Alam mo, Sarah, hindi na kita kilala. Hindi ka naman ganyan dati. Ano bang nangyari sa'yo? Noong mismong oras din na yon ay napilitan akong i-block sa social media pati ang sarili kong supervisor na wala namang kamalay-malay. Matapos ipablock sa akin ni Shara lahat ng gusto niyang i-block ko. Pumunta ako mag-isa sa isang bar para uminom at kahit papaano'y umaasang maibsan ang pagkainis ko. Kasi pakiramdam ko noon ang relasyon namin ay parang impyernong walang katapusan. Paulit-ulit na lamang kami sa parehong problema at parang wala nang magandang nangyayari sa amin. Kahit alam kong malinis ang intensyon ko at wala akong ginagawang masama, pakiramdam ko ay lagi akong hinahanapan ng butas para magmukhang may kasalanan. Ang hirap sa pakiramdam na pinoproblema mo ang isang bagay na hindi mo naman talaga kasalanan. At ang mas masakit pa. Pag-uwi ko ay sinabi ni Shara na mas mabuti raw na mag-work from home na lamang ako dahil hindi siya kampante tuwing may katrabaho akong babae. Papadudot, mabigat sa loob yung pakiramdam na parang may nagdidikta ng bawat galaw mo. Pero aaminin ko na kahit nahihirapan na ako ay mahal na mahal ko pa rin si Shara. At handa pa rin akong gawin ang lahat para lamang sa babaeng pinakamamahal ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil tanga ako sa pag-ibig, ibinigay ko na kay Shara lahat ng passwords and passcode ko para lamang matigil na siya sa kakaisip ng kung ano-ano tungkol sa akin. Isinantabi ko na ang privacy ko at pati na rin ang mga boundaries ko para lamang mapatahimik siya at maiwasan na ang mga away namin. Sa totoo lang, Papadudot, ay naging effective naman yon. Simula noong nagkaroon na si Shara ng access sa lahat ng accounts ko at gadgets ko ay humupa na ang pagtatalo namin. Hanggang sa isang araw ay tinawagan ako ng mga pinsan ko at sinabi nilang may family reunion daw kami sa Marinduque. Dahil matagal na ring gustong makita ang mga taong ito, abay naging malaking bahagi sila ng buhay ko kaya naman hindi na ako nagdalawang isip na agad akong umoo sa kanilang imbitasyon. Papadudot. Hindi. Ha? Narinig mo ako. Hindi ako papayag, Felix. Bakit naman? Family reunion yun. Alam ko. Kung tutuusin, dapat nga hindi ako nagpapaalam sa'yo eh. Sige, subukan mo lang talaga pumunta doon. At pinapangako ko sa'yo na pagbalik mo dito ng apartment, sunog na lahat ng gamit mo. Baka nga pati itong buong apartment sunugin ko na rin. Teka, kung magsalita ng ganyan. Huwag mo akong susubukan. Alam mo kung paano ako magalit. Bigyan mo nga ako ng isang malaking dahilan. Isang malaking dahilan lang kung ba't ayaw mo akong pumunta sa family reunion namin. Kasi nga masyadong malayo yung Marinduque. Hindi worth it yung biyahe mo tsaka mapapagastos ka lang. Una sa lahat, sariling pera ko naman yung gagamitin ko. At isa pa, wag na wag mong sabihin na hindi worth it yung family reunion kasi sa lahat ng nangyayari sa atin ngayon, deserve kong magsaya kasama ang pamilya ko. Sinasabi mo bang miserable ka kapag kasama mo ko?
Ganun ba yon ha? Wala akong ibang inangad nun kundi makasama ka. Pero sa ginagawa mo sa akin ngayon, sa tingin mo ba natutuwa pa ako tuwing magkasama tayo? Ang kapal ng mukha mo para pagsalitaan ako ng ganyan ha? Bakit? Ano ba sa tingin mong ginagawa ko sa'yo? Ito yung trato mo ako na parang preso. Palagi mo akong hinahanapan ng butas kahit wala naman akong ginagawang masama. Felix, kung hindi kita mahal, hindi naman ako mag-aabalang bakuran ka eh. Kaya nga kung tutuusin, dapat magpasalamat ka pa nga sa akin kasi isa tong sign para mapakita sa'yo kung gaano kita kamahal. Pero hindi ito yung gusto kong maramdaman. Kung ganito lang din naman pala yung pakiramdam ng magmahal, pues tama na. Ayoko nang magmahal. Naku, tigil-tigilan mo nga ako sa kaartehan mo, Felix. Hindi ka lang pinayagan na dumalo sa family reunion, nagkakaganyan ka na. Napaka-petty mo ha. Kilalang kilala na kita, Shara. Hindi mo na ako mauuto. Ano pinagsasasabi mo dyan? Alam kong may ibang dahilan kung bakit ayaw mo akong dumalo ng family reunion. Hindi ba't sinabi ko naman sa'yo na hindi worth it yung biyahe at yung gastusin mo? Yun lang yun! Huwag mo nga akong pinaglolo ko. Sabihin mo na lang sa akin ng totoo. Kung bakit ayaw mo akong pumunta dun sa reunion na yon. Kasi mas gusto kitang makasama. At saka... Ano? At saka kumbinsido ako na may kababata o kaibigan ka na gustong makita ulit. Yun. Sinasabi ko na nga ba yun eh? Ha? Pero ano ba bang kailangan mo ha? Nasa na lahat ang password ko. Kitang-kita mo naman ni minsan hindi kita niloko, di ba? Pero kapag lumuwas ka ng Marinduque, sigurado ako na magbabagong lahat. Eh di sumama ka sa akin para makita mo na wala akong gagawing kalokohan. Ayoko mapagod sa biyahe, no? E paano siya na mama at papa? Ano pagbabawalan mo na lang ba ako na makita sila ha? Felix, pareho na tayong nasa edad. Hindi mo na kailangan makita ang mga magulang mo. Sarah, ganyan ka na ba talaga kawalang puso? Huwag kang ang OA. Kung tutuusin nga yung mga bata sa Amerika, kinakalimutan na lang nila ang mga magulang nila once na nakatungtong na sila ng 18. Pero wala tayo sa Amerika. Mahal ko ang mga magulang ko at gusto ko sila makita. Di video call mo na lang. Sabihin mo na, busy ka sa trabaho kaya hindi ka makakapunta. Tapos na to maliligo na ako. Magsaing ka na rin para makakain na tayo pagkatapos ko mag-CR, ha? Papadudot para kung binagsakan ng isang napakadilim na ulap noong umangal si Shara sa plano ko makipagkita sa mga magulang ko. Kung tutuusin ay pwede naman talaga akong dumalo sa family reunion pero natakot ako na baka may gawin siya sa apartment kapag umalis ako at nagalit siya. Dahil doon ay napagpasyahan kong huwag na munang pumunta sa reunion. At habang tumatagal ay palagi nang nakamasid si Shara sa lahat ng ginagawa ko at unti-unti na ring nawawala ang privacy ko. Para akong nakakulong sa isang relasyon na hindi ko na maintindihan na parang bawat galaw ko ay may kapalit na duda at tanong. At ang pinakamasaklap, yung dating sweet at malambing na babae ay unti-unti nang napapalitan ng isang masungit, mainitin ang ulo, bastos at walang preno ang bibig. Lalo na kapag nakagagawa ako ng mga pagkakamali na kung tutuusin ay pwede naman niyang palagpasin, papadudot. Bihira ka naman, Felix. Mauubusan na ako ng damit dito. Ano ba? Diyos me, napakatanga mo naman. Uy, huwag naman ako pagsalitaan ng ganyan. Pwes, kung ayaw mong pinagsasalitaan kita ng ganito, umayos ka. Pakabobo, inutil. Oo na, tanga na akong tanga. Bobo na akong bobo. Aha! At ngayon, ikaw pa tong may ganang magalit. Ikaw nga tong hindi makasunod sa simpleng inuutos ko sa'yo eh. Bakit mo kinalimutan yung laundry, ha? Felix! Sagot! Kasi pagod na ako. Anong ibig mong sabihin? Ayoko na. Diyos ko naman. Napaka-pathetic mo Grabe hindi ako makapaniwala nagkakaganito ka lang dahil sa laundry. Babaw mo naman. Nagkakaganito ako dahil sa'yo. Nang dahil sa akin.
Oh, bakit? Ano na naman ang ginawa ko? Yan! Yan ang problema. Sa tingin mo wala kang ginagawang masama. Hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo. Pero ang totoo, masyado ka nang nakakasakit. Bawat kilos ko, binabantayan mo. Tapos kung utos-utusan mo ako para mo akong alila. Matagal na simula nung huli kong naramdaman na boyfriend mo pa pala ako. Teka nga lang, yung pag-check ko ba ng cellphone mo yung ikinagagalit mo? Felix, ipapaalala ko lang sa'yo ang dahilan kung bakit palagi kong tinitingnan yung cellphone mo dahil pinoprotektahan lang kita. Pinoprotektahan? Saan? Sa malalanding babae. Kaya palagi mo akong pinag-iigpitan kahit wala ka na sa lugar? Yung wala sa lugar ay yung nagpapalandi ka pa rin kahit alam mong lapitin ka ng mga babae. Pero lahat naman sa'yo may mali siya, di ba? Kahit anong gawin ko, palaging may nakikita kang mali. Maniwala ka sa akin. Kahit sinong lalaki mapapagod sa ginagawa mo kasi nakakasakal ka na. Bakit kung makapagsalita ka? Parang ang sama-sama kong tao, ha? Felix, hindi mo na ba ako mahal? Mahal kita. Pero panahon na para sarili ko naman yung isipin ko. Anong ibig mong sabihin? Nakikipaghiwalay na ako sa'yo. Ano? Felix, sandali lang. Hindi. Bakit ka naman makikipaghiwalay sa akin? Kasi nga hindi na nakakabuti sa atin tong relasyon na to. Habang tumatagal, mas lalo lang tayo naghahanap ng panibagong paraan para saktan ng isa't isa. Kaya mas mabuti pa kung maghiwalay na lang tayo para wala nang masaktan. Hindi. Hindi ako makakapayag. Shara, makinig ka sa akin ha. Utang na loob. Na natin pahirapan ng isa't isa. Wala ka sa akin. Para din to sa ikabubuti mo. Felix, kung nakikipaghiwalay ka sa akin dahil lang overprotective ako, di bale, huwag ka mag-alala, magbabago na ako. Please, Felix, mamakaawa ako sa'yo. Huwag mo naman ako hiwalayan. Mahal na mahal kita eh. Ginagawa ko lang naman to kasi ayoko mawala ka sa akin. Gusto kita makasama habang buhay. Pero iba yung gusto ko sa kailangan. Bakit? Ano ba sa tingin mong kailangan natin, ha? Kailangan natin ng space. Space para makapag-isip, para makapagpahinga, para mapag-isa. Dahil pag tumagal pa tayo magkasama, Shara, tuluyan na ako mababaliw. At pag ako nabaliw, hindi mo magugustuhan kung saan tayo mapupunta. Noong mismong araw na yon ay nagkanya-kanya na kami ng landas ni Shara. Simula noon ay wala na akong narinig na balita tungkol sa kanya at nalaman ko rin na blinak na niya ako sa lahat ng social media accounts ko. Aaminin ko na sobrang sakit ng desisyon kong makipaghiwalay sa kanya. Hindi naging madali ang lahat. Pero naniniwala ako na ginawa ko yon para sa kabubuti naming pareho. Habang tumatagal kasi ay mas nagiging malinaw sa akin na parang wala na talagang magandang patutunguhan ang relasyon namin. Kaya naman kahit mahal ko pa siya, pinili kong pakawalan siya para na rin sa ikabubuti niya. Sa ngayon, Papa Dudut, ay single na ulit ako at mas nakafocus na lamang sa trabaho. Marami po akong natutunan at na-realize sa lahat ng pinagdaanan ko. Napagtanto ko na hindi lang pisikal ang abuso. May mental at emotional abuse din na madalas ay hindi agad napapansin. Na-realize ko rin na kahit kaming mga lalaki pwede ring maabuso. Kaya sana ay mas maging bukas ang isipan natin sa ganitong mga usapin. Dahil lingid sa kaalaman ng marami, mas madalas itong nangyayari sa lipunan natin kesa sa inaakala. Dito ko na po muna tatapusin ang kwento ko. Maraming salamat po sa pagbibigay po ninyo sa akin ng pagkakataon na magbahagi ng naging karanasan ko sa buhay ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Felix. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Importante sa isang sambahayan ang pagtutulungan ng bawat miyembro. Dahil kung isa lang ang kumikilos ay posible siyang mapagod at mabuwal.
Ikaw kabarangay, natutulungan mo ba ang iyong pamilya? Dear Papa Dudut, lahat tayo ay merong bagay na pinagsisisihan. Yung mga bagay na sana ay hindi na lamang natin ginawa noon upang hindi nagkaroon ng komplikasyon sa ngayon. Minsan naisip ko na sana ay totoong may time machine. Gagamitin ko talaga yon pabalik sa nakaraan upang makipagkita sa batang ako para mabigyan siya ng mag-asawang sampal sa mukha niya at sangkatutak na sermon upang hindi na siya mapariwara pa. Pero imposible naman yon. Kaya nga sa abot ng makakaya ko ay pinapangatawanan ko na lamang ang bunga ng mga desisyon ko noong araw. Bago ko ipagpatuloy ang kwento ng buhay ko ay gusto ko munang magpakilala sa mga kabarangay natin. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Andy. 28 years old, taga Binangonan, Rizal at nagtatrabaho sa isang garment factory. May kinakasama na ako si Lance na sa ngayon ay taong bahay at siyang nag-aalaga sa mga anak namin. 19 pa lamang ako noong nabuntis at 20 anyos naman ang pinanganak ang aming panganay. Sa loob ng 9 na taon naming pagsasama ni Lance ay umabot na sa 5 ang aming mga supling papadudot. Lance, bakit naman may sugat sa nguso yung bunso natin? Wala ba man lang munang good morning, mahal? Kasabay nitong mainit-init kong kape at pandesal? Yan talaga agad bungad mo, Andy? O edi good morning, mahal. O ngayon, pakisagot yung tanong ko. Malay ko kung bakit may sugat yung anak mo. Baka sa kalikutan. Anong malay mo? Dapat alam mo kasi ikaw ang bantay. Sinasabi mo ba na hindi ko sila binabantayan? May naririnig ka bang sinabi ko? Wala naman, di ba? Alam mo, minsan maglinis ka rin ng tenga mo. Kung ano-ano nang naririnig mo na hindi ko naman sinabi. Hindi nga. Pero tingin mo sa akin, bobo, para di maintindihan sa tono ng pananalita mo na gano'n ang ibig mong sabihin? Sinasabi mo na dapat alam ko kasi ako ang bantay ng mga anak natin. Tama naman. Pero dahil di ako sigurado kung na paano yan, ipinalalabas mo na di ko na binabantayan. Hindi naman kasi magkakasugat yung anak natin sa nguso kung binabantayan mo. Ang laki-laki kaya nung gasgas. Na paano ba yun? Hindi ko alam. Malay ko nga sabi. Bakit di mo tanungin panganay natin? Baka masagot niya. Yang ka eh. Lagi na lang yung panganay natin ang sinisisi mo tuwing may mangyayari dito. Papaalala ko lang sa'yo ha, bata pa yung panganay natin kaya ikaw pa rin dapat ang may kargo sa mga bata. Huwag mong ipasa sa kanila yung mga responsibilidad mo. Kung tutusin, hindi ito yung unang beses na may nangyari sa bunso natin, pati na rin sa iba natin mga anak sa pangangalaga mo. Nung nakaraan, yung pangalawa natin may pasa sa braso. Sabi mo tumama sa gilid ng mesa. Pero parang hindi ka pa sigurado. Kundi pa sinabi ni mama na nagsuntukan pala yung mga anak natin, hindi ko pa malalaman yung totoo. Doon ka na lang kaya sa mama mo, nadaig pa ang CCTV magtanong na nangyayari sa mga anak natin. Kasi nasasagot naman niya lahat eh. Labas si mama rito. Nagkataon lang na nakita niya. Tsaka buti pa siya, alam niya yung nangyari eh. Pero ikaw naturingang ama ng mga anak natin, palaging walang kamalay-malay. Ano ba kasing ginagawa mo rito sa bahay? Siguro panay cellphone ka lang, no? Anong panay cellphone? Bakit? Hindi ba? Anong oras ka na nakakatulog kaka-cellphone dahil puro ka laro? Sabihin mong hindi, kukutusan kita. Parang tanga naman eh. Ikaw ang parang tanga. Yun na nga lang pagbabantay sa mga anak natin ng trabaho mo, hindi mo pa magawa ng maayos. Paano pa ako makakapagtrabaho ng panatag niyan? Kung lagi ako nag-aalala na baka ano na namang mangyari sa mga anak natin pag uwi ko. Hindi na makapagpahinga sa kabatong dibdib ko, Lance. Palagi nilang nininervous lang dahil sa pagiging irresponsable mo? Kung makapagsalita ka naman dyan, akala mo, lagi ko pinababayaan mga anak natin ah. Araw-araw ba silang may sugat at pasa? Hindi naman, di ba? Tsaka mga bata yan. Natural din na malilikot at nagkakasakitan. Sa dami nila, mababantayan ko ba sila isa-isa? Hirap sa'yo porque ikaw nagkatrabaho. Akala mo na kung sino ka kung umasta at magsalita dyan. Kung ayaw mong bantayan ang mga anak natin, edi ikaw ang magtrabaho sa
Sinabi ko ba na ayaw ko? Wala akong sinasabi, no? Ibig sabihin, ayaw mo talaga magtrabaho ulit. Ha? Masaya na ako sa pagbabantay sa mga anak natin. Tsaka kakaregular mo lang dyan sa pinagkatrabahuhan mo, di ba? Sabi mo, pangarap mo maregular dyan. Ayan, nangyari na nga. Oo, pangarap ko! Kasi mukhang ikaw ang walang pangarap para sa pamilya natin. Papa Dudut, hindi na ako nakatungtong ng kolehiyo dahil maaga kaming nagkaanak ni Lance. Maging siya ay high school lang din ang natapos. Tapos nasundan pa ng nasundan ang mga anak namin dahil hindi ko sineryoso ang paggamit ng contraception at pagpa-family planning. Kaya nga sising-sisi ako na umabot na sa 5 ang anak namin ni Lance dahil doon ay naranasan naming mag-isang kahig, isang tuka. Gabi-gabi, bago ako matulog ay bumabalik sa akin lahat ng mga bagay na pakiramdam ko ay ninakaw sa akin ng panahon. At isa na nga doon ay yung ma-enjoy ko man lang ang kabataan ko at pagiging dalaga. Hindi na kasi nangyari yon noong nabuntis at nagkaanak ako. At mas lalo lang akong nalulugmok sa araw-araw na ginagawa ng Diyos nang dahil sa kinakasama kong mahinang dumiskarte sa buhay. Ewan, pero hindi ko mapigilang magtampo kay Lance kasi mukhang wala siyang pangarap para sa amin ng mga anak niya. At dagdag stress pa sa akin sa tuwing kinukumusta ng mama ko kung kailan siya magkakatrabaho, Papa Dudut. Nak, ginabi ka na naman sa pag-uwi Oo nga po eh. Kailangan kasi mag-overtime sa trabaho kasi marami kaming gawa. Ganun ba? Opo. Kaso nakakapagod. Nakakangalay ng batok at ang sakit-sakit na ng likod ko. Umupo ka nga muna dyan sa bangko. Bakit ba kasi nakatayo ka lang dyan sa may pinto? Maghapon na po kasi kaming nakaupo kaya hindi ko na rin ramdam yung puwet ko pero sige po, upo na ako kasi mas napapagod lang akong tumayo. Tulog na po ba yung mga bata? Oo, kakatulog lang nila. Ay, kumain ka na ba? Kumain na. Nakisubo na lang ako doon sa kasamahan ko kanina sa baon niya. Kasi wala na pala akong pera pambili. Ayoko namang umutang sa kantin dahil ang mamahal ng mga paninda nila doon. Pero pag ganun, umutang ka na. Kasi paano na lang kung walang baon yung kasamahan mo, di ba? Opo, ma. Sorry po Sorry saan? Sorry kasi alam ko mataas ang pangarap niyo para sa akin kaya gustong-gusto niyo ako makapagtapos ni Papa sa college. Pero hindi na nangyari yun dahil sinuway ko kayo nung nagpabuntis ako ng maaga kay Lance. Tapos hindi ko pa sineryoso yung pagpa-family planning kaya dumami yung anak namin. 27 years old pa lang ako pero losyang na ako. Mas mukha pa nga yata kayong bata kaysa sa akin. Ay, nangyari na yon. Wala na tayong magagawa pa doon. Kung may dapat mang sisihin dito, ang kinakasama mong pulpul mag-isip at mahinang dumiskarte. Huwag naman po kayong ganyan magsalita kay Lance, ma. Paanong hindi ako magsasalita ng ganito? Nakikita ko na wala naman siyang ginagawa rito sa bahay nyo. Ni magbantay sa mga anak nyo hindi pa maayos-ayos. Puro na lang cellphone, feeling binata. Bakit kasi di na lang siya pagtrabahuhin mo? Tapos ikaw na lang dito sa bahay para mag-alaga sa mga bata. Nag-usap na po kami ni Lance tungkol sa bagay na yan. Sinabi niya sa akin na kakaregular ko lang po sa pinagtatrabahuhan ko. Sayang naman kung magre-resign ako. Naisip ko tama naman. Sus, sinabi niya lang yon kasi ayaw niyang siyang magtrabaho sa inyo. Sa bagay, masarap ang buhay niya rito sa bahay niyo Kunwaring nagbabantay sa mga anak pero panay cellphone ang inaatupag. Panay cellphone lang ba talaga ang ginagawa ni Lance rito, ma? Ay naku! Oo, sinasabi ko sa'yo pag alis mo papunta sa trabaho, nakatutok na sa cellphone yan. Habang pinapakain mga anak nyo, bago paliguan, puro cellphone niyang magaling na lalaking yan. Kaya nga laging late yung panganay nyo sa school
Pag uwi rito sa bahay, imbis na makipaglaro sa mga anak nyo, cellphone ang inaatupag. Kaya di nyo mabantayan mga bata, tapos mamaya mag-aaway na lang at magkakasakitan. Hindi na talaga nagbago si Lance. Sinabi mo pa. Sakit ng ulo yung kinakasama mo, kaya nga dapat siya ang nagtatrabaho sa inyo imbis na ikaw. Tingnan natin kung makapag-cellphone pa siya dun sa trabaho niya. Pero yun nga po ang dahilan kaya siya natanggal sa dati niyang pinagtatrabahuhan, di ba? Sobrang paggamit ng cellphone at pag-a-absent. Tingin ko wala na talaga sa loob ni Lance na magtrabaho. Nabanggit niya sa akin na tinatamad na raw siya. Kaya sabi ko siya na lang mag-alaga sa mga anak namin at ako naman na magtatrabaho sa labas. Pero kahit saang anggulo mo tingnan, mali pa rin yon. May mga babae na po na nagtatrabaho. 2024 na po, hindi na to sinaunang panahon. Alam ko naman yon. Pero pwede lang yon kung responsable sa mga bata at sa bahay yung kinakasama mo. Pero sa nakikita ko, hindi naman kaya dapat siyang maghanap buhay. Ang bata-bata pa niya, malakas pa pero mas pinapairal kasing katamaran at pagiging batugan. Akala niya yata hindi marami ang mga anak niyo eh. Kasalanan mo talaga yan eh. Mali ka kasi nang napili. Ay. Papadudot kasama namin sa maliit naming inuupahan ng nanay ko. Lumipat siya sa amin bago mag-pandemic at binenta ang bahay na pinundar nila ni Papa matapos nitong mamatay noong 2018. Katwiran niya ay hindi na raw niya kayang tumira doong mag-isa lalo na bawat sulok ng bahay namin ay may alaala ng yumao kong tatay. Tinanggap ko si Mama sa aming pamilya kasi magulang ko pa rin naman siya. Kung tatanungin ninyo ako kung nahihiya ako kay Mama, oo ang sagot ko. Pakiramdam ko ay binigo ko sila ni Papa sa pangarap nilang makapagtapos ako ng pag-aaral para magkaroon ng magandang trabaho. At kapag naiisip ko ang bagay na yon ay nalulugmok ako dahil sinaktan ko ang damdamin ng mga magulang ko. Alam ko naman na hindi ko na maibabalik ang nakaraan upang maitama ang mga desisyon ko sa buhay, pero tanging hiling ko na lamang sa Diyos ay maging mabuti ang kapalaran sa aking pamilya sa kasalukuyan. At papadudot, lagi kaming may mapagkakakitaan nang sa ganoon ay hindi naman kami sumala, lalo na sa pagkain namin sa pang-araw-araw. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, ako lang ang nagtatrabaho sa amin at walang araw na hindi ako nahirapang pagkasyahin ang kinikita ko para sa pagkain namin. Bills at iba pang mga gastusin, lalo na kapag nagkakasakit ang mga anak namin ni Lance. Sa totoo lang ay malimit akong umiyak at matulala dahil kulang na kulang talaga ang budget namin sa pang-araw-araw. Tapos ay dagdagan pa ng mga away namin ni Lance na sobrang nagpapasakit sa aking ulo at kalooban. Malapit ko na tuloy pagsisihan na siya ang kinasama ko sa buong buhay ko, lalo na at mukhang wala talaga siyang maayos na direksyon para sa amin. Simula kasi nang natanggal siya sa trabaho noong 2023 ay tinamad na siyang maghanap pa. Hindi ko alam kung mas na-enjoy na niya ang pag-aalaga sa mga anak namin o sadyang hinayaan na lang niya ako ang bumuhat sa aming pamilya. Ewan, hindi talaga ako masaya sa relasyon namin, pero hindi ko naman siya mahiwalayan dahil meron kaming mga anak, papadudot. Parang wala na yatang araw na hindi kita nakikitang nakasimangot dyan, nak. Sorry ma, hindi ko lang po mapigilang malungkot. Huhulaan ko. Tungkol na naman yan sa kinakasama mo, no? Opo, nag-away kasi kami kanina eh. Tungkol saan? Sa mga labahan. Ayaw niya kasi akong tulungan magbanlaw kasi may usapan daw sila ng mga kaibigan niya na magbabasketball. Ngayon na nga lang daw siya makakalabas tapos paglalabahin ko pa raw siya. Ay, talaga naman. Ikaw nga ngayon lang ang day off mo. Tapos maglalaba ka pa ng mga damit nyo? Dapat nga siyang gumawa niyan para may ambag naman siya sa inyong dalawa.
Sinabi ko naman po sa kanya pero hindi na raw niya may sisingit yung paglalaba. Kasi 5 bata ang binabantayan niya. Napapagod din po siya kaya maawa naman daw ako sa kanya. Wow! Maawa sa kanya? Siya, naawa sa'yo? Inuna pa talaga nung ungas na yun yung pakikipag-basketball kaysa tulungan ka? Kung tutusin, gabundok lang naman yung labahin yun ang dahil sa mga damit niya? Meron din naman pong damit namin ng mga bata. Ay, nako. Ewan ko na lang talaga dyan sa kinakasama mo. Kaya nga po hindi ko mapigilang malungkot. Nakakalungkot nga, pero labahan lang yan. Kung ayaw kang tulungan ng Lance na yun, pwede mo na namang laban na lang mag-isa. Kahit mabagal, kahit matagal kang matapos, basta kumilos ka na para naman mabawasan na yung trabaho mo. Sobra naman po kayo. Akala ko sasabihin niyo magpahinga ako, wag na muna maglaba. Pwede mo namang gawin yan. Pero kayo rin naman ang mamomroblema ng susutin nyo. Lalo na't mga dugyot pa naman yung mga anak mo. Maya't maya kailangan magpalit ng damit. Saka anong sobra ko? Minomotivate lang kita para umpisahan na ang paglalaba kaysa magmukmuk ka dyan sa kalungkutan. Wala na po ba akong karapatang malungkot? Meron, pero kumpara naman sa lungkot na nararamdaman ko, walang-wala yung kalungkutan mo. Ano pong sinabi niyo? Malungkot din ako, Andy. Baka lang hindi mo natatanong. Pagkagising ko kanina, parang ayokong magkikilos. Gusto ko na lang humiga ng humiga hanggang makatulog ako. Pero dahil tirik na tirik ang araw sa labas at ang iingay ng mga anak nyo, hindi na ako nakabalik sa pagtulog. Kaya kahit malungkot ako noon at naiirita na rin, bumangon na ako para maligo. Pero hindi naman naalis ng malamig na tubig yung kalungkutang nararamdaman ko. At kahit na nakapagkape na ako, malungkot pa rin ako. Tapos nakita pa kitang nakasimangot dyan na akala mo'y pinagsakluban ng langit at lupa yung pagmumukha mo. Bakit naman po kayo malungkot? Siyempre, naalala ko papa mo. Iniisip ko kung kamusta na siya o kung iniisip din ba niya tayo. Miss na miss ko na siya, anak. Matagal na pong patay si Papa. Andun na tayo. Pero anong magagawa ko kung pakiramdam ko kahapon lang nangyari? Nahihirapan akong umusad sa buhay kasi alam mo naman na sanggang dikit talaga kami ng papa mo nung nabubuhay pa siya. Ay, nakakainis lang isipin kung bakit kailangan pa niya magkasakit at mamatay ng maaga. Hindi ko na po alam ang sagot dyan, Ma. Kasi kahit na anumang sabihin ko, hindi kayo naniniwala. May sarili kayong paniniwala eh. Totoo naman na unfair ang Diyos kasi kinuha niya sa atin ang papa mo ah. Pero nangyari na yun. At matagal na rin patay si Papa. Sigurado kung nakikita at naririnig niya lang kayo ngayon, hindi niya magugustuhan na nagkakaganyan kayo. Ewan ko. Pero kung totoo ngang nakikita at naririnig niya ako ngayon, sana magpakita siya sa akin. Sabik na akong makita siya at marinig ang boses niya. Imbes na gumaan ang loob ko sa pag-uusap namin yon ni Mama ay mas bumigat pa ang pakiramdam ko, Papa Dudut. Oo, kinumusta nga niya ako pero binaliwala niya pa rin ang nararamdaman ko sa pamamagitan ng pagsingit ng mga pinagdaraanan niya. Para sa mga hindi pa nakakaalam, nag-self-diagnose ang mama ko na meron siyang depression at anxiety mula noong namatay ang papa ko at magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nakakausad. Sinubukan ko naman siyang unawain dahil nagluluksa rin naman ako sa pagkamatay ng papa ko pero napilitan na lamang akong umusa dahil sa mga anak namin ni Lance. Para kasing kung isasama ko pa ang pagluluksa kong yon, ay hindi ako makakapag-focus sa trabaho at sa buhay namin ang kinakasama ko kaya pilit ko na lamang sinantabi ang bagay na yon. Yung nanay mo talaga, malapit ko na yung makutusan eh. Ano? Bakit mo kukutusan ng nanay ko? Para magtanda at malaman niya lugar niya sa pamamahay na to. Masyado na kasing pakialamero yung nanay mo.
Di na ako natutuwa sa kanya. Hindi pa rin sapat na dahilan yun para pagsalitaan mo siya ng ganyan. At bakit hindi? Pamamahay naman natin to. Alam ko naman yun. Baka lang kasi nakalimutan mo na siya ang nakikitira sa atin. Kaya dapat siya ang makisama sa atin. Kaya lang hindi Masyado nagmamarunong. Akala mo naman kung sino. Ano ba kasing nangyari? Bakit ganyan kainit ang ulo mo? Yung nanay mo kasing takles Sinermonan lang naman ako kasi di ko raw inaayos pagbabantay sa mga anak natin. Na puro lang daw ako laro sa cellphone ko. Tapos ikaw nagkakandakuba sa pagtatrabaho. Kalalaki ko raw na tao, batugan ako. Dapat ako raw ang nagtatrabaho sa labas imbis na ikaw na siyang nanay sa pamilya natin. Sinabihan pa akong chismoso nung isang beses na nakita niya ako nakikipagkwentuhan sa barkada ko. Tama ba yun? Tingin ko may punto naman ang mga sinabi sa iyo ni Mama. Sa lagay mas kinakampihan mo pa yung mama mo kesa sa akin na kinakasama mo? Hindi naman sa ganun pero... Pero na rin yun. Hindi nga kasi! Bakit ka ba naninigaw? Kasi masyado kang mainit dyan. Kumalma ka nga muna. Kalmado ako. Pero punong-puno na talaga ako dyan sa nanay mo Hindi na ako natutuwa sa pagiging pakialamera niya. Para tayong may CCTV sa pamamahay natin sa katauhan niya. Pagpasensya mo na lang si Mama. Pagpasensyahan? Tingin mo di ko yan ginawa? Siyempre ginawa ko na yan. Pinagpasensyahan ko na yung nanay mo kasi nanay mo yan. Pumayag nga ako na patirehin natin siya rito sa maliit nating inuupahan, di ba? Wala ka narinig sa akin. Ngayon pa lang ako nagkakaganito kasi sobra na yung nanay mo. Tapos kapag pinatulan ko't na sagot-sagot magtatampo. Daig pa yung balat sibuyas. Magmumukmuk at iiyak sa sulok na akala mo inaping bata. Kaya nga, wag mo na sagutin si Mama kasi alam mo namang mabilis siyang ma-depress, di ba? Sus, ma-depress niya mukha niya. Tingin ko pa uso na lang niya yan Kunwari depressed para intindihin natin pero okay naman pala. Nung nakaraan nakita ko yan nakikipagtawanan sa kapitbahay natin Yun ba yung depressed? Tapos maya-maya maglulungkot-lungkutan. Pinaglololo ko na lang tayo ng nanay mo Kung pinaglololo ko man niya tayo, konsensya na niya yon. Tsaka wala rin naman tayo magagawa kung sakaling ang depressed siya o pinipeke lang niya. Ang akin lang, huwag ka na sana masyado magpa-apekto sa mga sinabi sa'yo ni Mama. O baka naman kaya ganyang kaka-apektado kasi alam mong totoo yung mga sinabi niya. Ano ba naman yan, Andy? Imbis na gumaan loob ko sa'yo, lalo pang bumigat kasi mas kinakampihan mo pa mama mo. Baka nakakalimutan mo akong kinakasama mo rito. Hindi ko nakakalimutan yun. Pero pareho lang kayo ni Mama kung umasta At paano kami naging magkapareho? Nagtanong ka pa talaga ano pa nga ba? Pareho kayong masakit sa ulo at mahirap intindihin. Nakakabwisit kayo. Akong napapagod sa inyo Kung meron mga nakakabwisit dito, ang mama mo na yan. Buti pa, paalisin mo na nga siya rito. Ha? At saan ko naman papupuntahin si Mama pag pinaalis natin siya rito? Ewan ko. Dami-dami na nating problema. Sa akin mo pa itatanong ang bagay na yan? Malamang ikaw nakaisip Pesteng buhay naman to Papa Dudut, hindi ko masisisi si Lance kung magalit siya sa mama dahil totoo naman lahat ng hinaing niya rito. May pagka-pakialamera talaga si mama kahit ako na anak niya ay nakakarinig din sa kanya ng kung ano-ano. Hindi rin sila magkasundo ng kinakasama ko dahil galit sa kanya ang mama ko kasi maaga raw niya akong binuntis at inanakan pa ng marami. Kaya lalong nalugmok ang buhay ko at pamumuhay namin. At lumala pa nga ang iringan at parinigan nila dahil magkakasama kami sa iisang bubong. Pero ang isa pang problema ko ay yung hindi rin masyadong kasundo ni mama ang mga anak namin. Kahit na pinakikisamahan naman niya ang mga apo niya, ay maraming beses ko pa rin naaabutan na sinusungitan ni mama ang mga bata. Mabilis kasi siyang mapikon lalo na kapag maingay ang mga anak namin. Tantrums man o nagkakatuwaan lamang sila. Ang gusto kasi ni mama kapag malungkot siya at miserable ang nararamdaman niya ay maging malungkot at miserable din kami na katulad niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, 43 years old pa lamang ang mama ko nang nabiyuda siya matapos mawala ang tatay namin. Simula noon ay hindi na siya bumalik sa pagtatrabaho. Noon ay may pinapasukan siyang opisina kung saan magkatrabaho sila ni Papa bago ito nawala. Pagkatapos niyang mag-resign ay nagmukmuk na lamang siya sa bahay namin hanggang sa naisipan niya itong ibenta.
May kakaunti silang savings ng papa ko na naubos lang niya sa sugal at ang katwiran niya ay gusto lang naman niyang maglibang. Tapos nung walang-wala na siya ay nagsabi siya sa akin na makikitira siya sa amin kasama ang pamilya ko. Dahil sanay ako na siya ay lagi kong kasama ay hindi ko siya natiis. Pumayag ako na tumira siya sa amin pero pakiramdam ko ay cargo namin siya ni Lance dahilan para lalong bumigat ang pagdadala namin ng buhay. Malakas pa naman si mama pero ayaw na niyang magtrabaho kasi nalulugmok siya sa pagkawala ng papa ko. Madalas daw niya kasing maalala si papa kaya naiiyak na lamang siyang bigla. Ang ending, lagi siyang nagmumukmok sa bahay. At kahit na ilang taon na ang lumipas ay apektado pa rin siya sa mga nangyari. Isang araw ay nagtangka ang nanay ko na tapusin ang buhay niya sa pamamagitan ng paglalaslas ng pulso. Buti na lamang at nakita siya ni Lance kaya hindi pa ganoong kalalim ang sugat at mabilis namin siyang naipagamot, Papa Dudut. Bakit niyo ginawa yun? Bakit niyo sinaktan ng sarili niyo? Kasi nga gusto ko nang sumunod sa papa mo. Miss na miss ko na siya, anak. Kagabi na panaginipan ko siya. Sabi ko sa kanya hintayin niya ako kasi susundan ko na siya sa kabilang buhay. Kaya lang bigla naman siyang nawala. Hindi ko na siya nakita pagising ko. Panaginip lang yun, hindi yung totoo. Anong hindi totoo? Kitang-kita ko ang papa mo. Tingin ko nababaliw na po kayo. Lance naman? Bakit? Totoo naman eh. Gawain ba ng matinong tao yung maglaslas ng pulso? Hindi, di ba? Ibig sabihin, baliw na yung nanay mo. Hindi ako baliw. Ikaw nga batugan eh. Pabuhat ka ng pabuhat sa anak ko, kalalaki mong tao. Ay, talaga naman. May masabi lang talaga kayo sa akin eh. Totoo naman lahat ng sinabi ko ah. Bakit, nasasaktan ka? Ay sus, kawawa ka naman. Papatulan na talaga kitang matandang baliw ka. Hindi ako baliw. Pwede ba tumigil na nga kayo? Huwag akong patigilin mo kundi ang nanay mo. Wala naman akong ginagawa rito ah. Yung batugan mong kinakasama ang unang nagsabi na baliw ako. Totoo naman eh. Sinabi na ngang hindi ako baliw. Tumigil na nga kayo! Lance, please, wag mo na sagutin si Mama. At ikaw naman, Ma, please, umayos kayo. Maayos ako ah. Sino may sabing hindi? Kung maayos kayo, sana naisip nyo na mapapagastos lang tayo kung napuruhan yung sarili nyo. Sana naisip nyo na walang-wala na nga kaming pera kasi kulang na kulang yung sinusweldo ko tapos dadagdagan nyo pa yung mga gastusin namin. Gusto nyo talaga kami mapaun sa utang, no? Sabihin nyo, gusto nyo mangyari sa amin yon? Nako, hindi naman syempre. Kung hindi naman pala, bakit kayo ganyan? Hindi ko alam. Basta ko na lang naisip yun eh. Alam nyo yan, pero inaayaan nyo lang ang sarili nyo na magpadala sa isip nyo. Hindi mo talaga ako maiintindihan kasi wala ka naman sa posisyon ko. Hindi ko na kailangan mapunta sa posisyon nyo dahil baka lalo lang ako masira ng ulo. Nagluksari naman ako sa pagkawala ni Papa pero umusad pa rin ako. Kaso kayo hindi eh. Napag-iwanan na kayo kaya apektado na yung buhay nyo. Tapos dinadamay nyo pa kami may sarili naman kaming problema ng pamilya ko. Ma, please! Kung hindi nyo kami matutulungan sa araw-araw naming pamumuhay, wag na po kayong dumagdag sa mga iniisip namin, lalong-lalo na sa akin. Awa naman kayo sa akin kasi napapagod din po ako. Hindi ko naman kasalanan kung napapagod ka ngayon. Ikaw ang pumili niyan, hindi ako. Masyado ka kasing suwael at hindi ka nakinig sa amin ng papa mo. Tapos pulpul pa at batugan yung lalaking napili mo. Siningit nyo na naman ako. Totoo naman eh. Kasalanan mo kung bakit mahirap pa kayo ngayon sa daga. Ewan ko sa inyo! Ako pa yata'y mauuna mabaliw sa kakaintindi sa inyo. Yang mama mo sisihin mo, wag ako. Isa ka rin sakit ng ulo eh. Ano na namang ginawa ko? Yun nga, wala kang ginawa at wala ka rin ginagawa para sa pamilya natin. Ang malas-malas ko sa'yo, Lance. Nagsisisi na tuloy ako na ikaw pa ang tatay ng mga anak natin. Papa Dudut, dala na rin siguro ng matinding emosyon na naghahalong galit at pag-aalala kaya nasumbatan ko na ang sarili kong ina.
Pero sa totoo lang ay may punto naman lahat ng mga sinabi ko. Pagod na akong pakisamahan siya dahil dagdag lamang siya sa mga gastusin namin. Naghihikahos na nga kami sa buhay tapos mapapagastos pa kami ng malaki ng dahil sa kanya. Siyempre nagalit din sa akin si mama at nagkasagutan kami. Hindi rin naman kasi siya papatalo kaya lalong nadagdagan ang sama ng loob ko sa kanya. Gustong gusto ko na siyang paalisiin sa amin pero baka lalo siyang mapahamak sa labas. Isa pa ay natatakot ako sa karma na pwedeng mangyari sa akin sakaling ipagtabuyan ko sa pamamahay namin ang sarili kong ina. Kaya nga pinagsabihan at kinausap ko na lamang siya ng masinsinan na huwag na niyang ulitin ang bagay na yon kasi mauuna pa akong mabaliw sa kanya. Tingin ko ay tinabla naman siya kaya lang makalipas ang 2 linggo ay may ginawa naman si Lance. Dahilan para malapit na akong masiraan ng ulo, Papa Dudut. Lance, ano to? Anong ano yan? Teka, bakit mo hawak cellphone ko? Bakit? Masama bang hawakan ko cellphone mo? Hindi, pero… Uy, patay mali siya. Sige, tanong ko, sagot ko. Ano to mga pinaglalike mo na picture ng mga sexy na babae online? Tapos nagko-comment ka pa talaga na parang akala mo wala kang ka-live-in at 5 anak ha? Wala lang yan. Anong wala? Tingin mo ba sa akin tanga? Para maniwala na wala lang to? Wala nga lang talaga yan. Hindi ako bulag. Hindi ko naman sinabing bulag ka. Ang akin lang, huwag ka masyadong malisyosa. Ako pa talaga ang malisyosa? Nakakabastos naman talaga mga pinagko-comment mo rito. Gusto mo basahin ko? Para malaman mo na nakakaloko ka? Ano, basahin ko? Ha? Wag na. Tsaka akin na nga yung cellphone ko. Masyado kang pakialamere. Wow! Ako pa talagang pakailamera! Akin na sabi yung cellphone ko, Andy. Ayoko nga! Ako naman bumili nito, di ba? Kaya akin to at gagawin ko kung ano gusto kong gawin dito. Anong gagawin mo dyan? Hoy! Ano pa nga ba? Di babasagin? Wag mong gagawin yan. Huli ka na kasi sinagad mo ng pasensya ko. Kaya dapat sa cellphone na to sinisira! Hoy, tama na! Yan! Yan ang dapat sa cellphone na yan! Apakan ng gamadurog! Basag na yung cellphone ko. Tama na! Wow, talaga naman! Nakuha mo pang iyakan yan, ha? Malamang! Cellphone ko yan eh! Cellphone mo nga pero ako naman ang bumili. Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino ka ha? At bakit? Hindi ba? Kasi ipapaalala ko lang sa'yo na ako lang naman na nagtatrabaho at kumikita ng pera sa pamamahay na to. Ako ang bumibili ng pagkain natin, nagbabayad ng bills at kung ano-ano pang gastusin natin. May ambag din naman ako, di ba? May ambag ka? Ano? Anong ambag mo? Yung pagbabantay mo sa mga anak natin? Hindi mo nga inaayos dahil panay ka cellphone? O ngayon, wala niyang pesting cellphone na yan. Siguro naman matututukan mo na yung mga anak natin, di ba? Inaalagaan ko naman ang mabuti mga anak natin. Masyado ko lang nagpapaniwala sa mga sinasabi sa'yo ng mama mong baliw. Huwag mo nang idamay si mama rito dahil lalo lang sumasakit ang ulo ko. Alam mo, Lance, wag mo talaga akong lolokohin at ipagpapalit sa iba. Dahil napakakapal naman ang mukha mo pag ginawa mo yun. Wala ka na ngang trabaho tapos mambababae ka pa? Aba, kung ganun lang din ang gagawin mo, mabuti pang lumayas ka na sa pamamahay natin. Ha? Saan naman ako pupunta kung palalayasin mo ko? Hindi ko alam. Bahala ka sa buhay mo. Kaya nga umayos ka kasi sinasabi ko talaga sa'yo. Hindi ako magdadalawang isip na paalisin kang lintik ka. Wala namang ganyanan, mahal. Alam mo namang hindi ko magagawa sa'yo yun eh. Di ako mambababae. Siguraduhin mo lang talaga kasi may kalalagyan ka sa akin. Oo naman. Siguradong sigurado ako. Buti na yung nagkakaintindihan tayo dahil ayoko namang umabot tayo sa puntong hayaan ko na lang na mawalan ng tatay ang mga anak natin. Kesa naman sumakit lang lalong ulo ko sa'yo. Kaya ayusin mo kasi pagod na ako. Maawa naman kayo sa akin ni Mama. Ang hirap niyong dalin eh. Kaunti na lang talaga. Malapit na akong maglakad ng hubot-hubad sa kalsada kasi nasisiraan na ako ng ulo ng dahil sa inyo.
Papa Dudut, hindi ko alam kung tinablan silaan sa mga sinabi ko pero nakita ko namang nagbago ang reaksyon ng mukha niya. Tapos ay naging malumanay ang boses niya at kasunod noon ang walang humpay niyang panunuyo sa akin. Kahit papaano ay humupa na ang galit ko pero masama pa rin ang loob ko sa kinakasama ko at hindi ko nga siya pinansin noon, sa halip ay nakipaglaro ako sa mga anak namin. Pero hindi nagtagal ay nagkabati rin naman kami. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Malapit na akong mabaliw ng dahil sa pamilya ko. Hirap na ako magtrabaho dahil hindi ako nakakapag-focus. Pakiramdam ko ay para akong punong kahoy na mabubuwal anumang sandali. Sa kasalukuyan ako pa rin na naghahanap buhay sa amin. Kasama pa rin namin si mama sa bahay. At paminsan-minsan ay nalulugmok at nalulungkot pa rin siya. Pero buti na lang dahil may pinagkakaabalahan na siya. Gaya ng pagtitinda niya ng almusal sa tapat ng bahay namin tuwing umaga hanggang tanghali. Dalangin ko na sana lang ay magtuloy-tuloy na kasi kahit paano'y nakakatulong din naman ang maliit niyang kita sa amin ang pamilya ko. At pangarap ko na mapatignan ng mama ko sa eksperto sakaling may sapat na kaming pera para matulungan siya sa kanyang depresyon. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa inyong programang Barangay Love Stories. Gusto ko na rin kunin ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa programa ninyo dahil nalilibang at natututo ako sa mga istorya ng kabarangay natin na itinatampok ninyo. God bless and more power sa inyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Andy. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1.